Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Mga development sa patag sang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sang Negros Occidental kag syudad sang Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag city hall. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporters sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon na kapag-ipakinabang sa sambayanan. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang kinagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon Radio! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Maayong udto Pilipinas, Aksyon, Balita, Banat, Bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Miyerkules. Ika-24 na sa bulan sang Pebrero tuig 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon sa kanginan liwat kita nga mag-inop danay sa pagdala sa mga balita samtang nag-timo-timo kamo sang inyo sining palanyagahon. Ang iban sini nag-monitor lang sa aton sining pagpangalagad kay dugay-dugay ma-break man sila kuno matimo-timo man sila sang ila sining palanyagahon. Mag-ainop na lang kita, tubtub kita sa tagnalaw na 15 sa pagdulong sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters, mga balita nasyonal gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod, plus ang iban pa nga mga topiko kag mga issues nga pagatalakayon tadri sa aton sining pagpangalagad. Sa mga kaaksyon tadri sa palibot sang syudad sang Bacolod, kamusta kamo iya mga kaaksyon namon sa kanginan? Kabayon nga oks lang kamo sining mga inoras na dapat nagka-social distancing kag face shield gid lamang kag naka-face mask kon yara kita sa aton sinigwa sang aton sining puloy-an. Mansig-mansiga nga proteksyonan tang aton sining kaugalingon. Batok sa sining COVID-19. Apisar nga nubo ng kaso diri sa aton pila na kadlaw, pila na gani kasimana mo do 2 or 3 na kasimana more or less. Sige, sa mga kaaksyon ta diri sa probinsya sang Negros Occidental, kabayon nga oks lang ang ato sining sinalayo sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon sa Oriental side. Kamusta iya kamo dira mga kaaksyon namon sa kanginan? Kabayon nga oks lang Gamat-amat na bukas ang mga boundaries ta sa Oriental kag Occidental. Amat-amat lang, no? Kay mahina ang kalaban. Sige, samtang sa ato sining mga kaaksyon sa bugos nga Region 6 sa mga probinsya, dari sa Region 6 kag tubtub sa malabutan sa aton sining pagwaragwag. Welcome na dari sa inyo sining palatuntunan sa Aksyon, Balita, Banat, Bulig. Sa kinandan ako ang inyo sining kaaksyon sa kanginan, Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pagpangalagad sa Kapitolyo Provincial? Manginkaupod ta si Aksyon na Marlon Hinovia. Ini may kantanan sa Negros Occidental naka-record na sang pinaka-nubo nga COVID-19 active cases apang mga Negrense. Dapat sa gihapon nga mangin vigilante suno kay Provincial Administrator Diaz. Samtang sa Bacolod City Government Center naman nga balita, kabalita ni Aksyon Dale Salazar, private schools, mall, kag iban pa nagtanyag sa syudad sang ila lugar para libre magamit bilang vaccination centers suno kay Councilor Inoy Novero. Samtang sa BCPO naman nga balita, gabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, Police Station 9 blanco pa sa pagkilala sa mga persona nga naglutang sa isa ka residente sang barangay Kabug, koneksyon sa ipugon sang biktima, ginausisa pa sang matulid sang kapulisan. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office naman nga balita, gabalita ni Aksyon Alvin Graba. Ini may kantanan sa 39 anyos nga amay nakuhaan sang armas sa syudad sang San Carlos. Sa SART naman nga balita, gabalita ni Aksyon Art ay hupon depresyon nga isyo kag problema sa grado sa mga estudyante, ginatagan pagtamod sang DepEd sa syudad sang Bacolod. Samtang sa balita naman sa patrol, gabalita ni Aksyon Alvin Graba, mga empleyado sang GNT Express nagareklamo bangod sang mga detection or ang pagkaladula sang parcels bla kag hindi makatawo nga pagtratar kuno sa ila.
Samtang 12 ka mga persona nagkala-aresto sa bypass operation sang PDEA. Samtang sa balita naman sa area sang syudad sang Cadiz. Igabalita ni Aksyon Roger Gotib, 29 anyos nga construction worker nahulog sa ginaobrahan nga building matapos nga makuryente. Samtang sa balita nasyonal, igabalita man ni Aksyon na Dorel Cabato Task Force nga maghahatag sang trabaho gintukod ni Presidente Rodrigo Duterte kag Yuki 19 variant or Yuki COVID-19 variant na kalabot na sa anom kariyon sa pungsod suno sa Department of Health. Kag maki-update kita sa COVID-19 diri sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, bugos nga riyon size diri sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingo kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Mga detalye sa aton sinigin pang headlines, mabatian sa dili ginamang madugay, mahina ang kalaban. Sige sa mga kaaksyon taliyog ta i-like kag i-share ang aton sining programa sa aton sining Facebook Live sang Aksyon Balita Banat Bulig sang Aksyon Radio Bacolod. I-like kag i-share plus ang pagpadala ninyo sa mga mensahe nyo at agantay na igtalupangod sa dili ginamang madugay. Kag sa aton sining website sa www.aksyonoradiobacolod.com.ph kag sa mga YouTubers naton by Aksyon Radio Bacolod. Sige, dali gilang mga kaaksyon na. Kaya rin ang resulta sang aton sining small town lottery sa unang draw sa sining adlaw sang Miyerkules, Pebrero 24, tuig 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 2 kag 5, liwat 2 and 5. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige, daligi lang ha, kay tirahon ta ini karon dugay-dugay ng inyo sining mga ginpadalang mensahe. So na sining na, unahon ta na yung mga nag-likes kag nag-share sa aton sining programa. Ayos, sige, daligi lang ha, kay parang malabutan tagid kamo ma-share man kita kag mag-likes sa aton sining programa. Dapat i-share gid kag i-likes, no? Sige, dali lang kay ma-open ta na hindi kag mag-likes man kag mag-share sa aton sining programa. Ayos, may unsi pa lang ka nag-share sa aton sining program. Tamaran sila guro mag-share, mapadala lang sila sang mensahe kanami sang radar ninyo ba. Ayo. Why gid sang share si kabilog ang nag-share. May lang ang pagpamati kay Madam Elizabeth Malaka Gamala, Jocelyn Libon Dispoho, kay Bia Jonathan, kay Frances Joy, and sa kay Estelier Anghila, no? Valencia Kinet, kay Madam Elizabeth Malaka Gamala, kay Jose Talunan, may lang ang pag-monitor kag kay sa ibang panaton nga mga tagpalamati, no? Sige, sige lang kay parang matalunsay naton ini, no? Kay nini Fretzel Terranti Duran, no? May lang pagpamati kay Madam Beth Kiatson, Barbarian Sokita, kay Madam Virginia San Antonio Olpenda, and Alexander Obinieta, no? Alexander Obinieta, Corrividaja, kay Almera Lima Lasarte, Humalumina, Pinky Nochebuena, and Suset Alunan. May lang pagpamati sa inyo dra, no? Ayos. Sige, dalig lang, no? Kay pangamatamaton talang ni mahinang kalaban eh. Teres Impronyong, may lang pagpamati, Dino Alik,
Jocelyn Libon Dispojo, Alex Montesa, Ami Agustines Varon, Ivy Gatso Tacarda Osido, kay Chel Isedro, kay Arlene Ibanez, George Rodelin Gabanto, kay Henry Cayaud Sr., Pedro Calocalo, aperting apelido Pedro Calocalo ba? Noel Amar, kay Renato Toledo, kay Arnel Alfitsi Amoy, may lang pagpamati, Yamasaki Baki, Francis Joy, Stephanie Isabel Reyes, Ryan Gilasio Joliesa, Manjo Arnijo, Jaja Castillon Sabroso, Maria Mi Morden, kay Belen Salao, AGGM, Ashley Idisan, kay Freddy Poras, kay Bibsi Telio, kag kay Maaw, Style Antonio Kadayday, may lang pagpamati, Mary Jane Dicina Carnicer, kay Jeneline Huerba, Maylin Galino, kay Finisa, kay Cordero Himunggala Espinosa, kay Regina Panes, Giovanni Mansalon, Estelier Angila, ara na siya, Rimar Hicano Haliasgo, Donna Sicabalo, and Mardy Dolido Magallanes, Lourdes Manalo Katapang Barba, Toto Bar, may lang pagpamati, Alfred Almaraz Jr., Victor Perdigueros, kay Galio Juan, Arnel Po Desamparado, Aluna Cortez Dinsay, kay Ronaldin Nicor, Welmar Libraderia Molion, Mila Dipos Mapa, Valencia Kinet, Victorino Apuhin Romanillo, sir, may nga pagpamati, no? Ida Benzola and Aragon Asilar, Yern Grigas, may lang pagpamati, no? Dorotea Mero Villa Esther, May Aros, and Catherine Masconiana, and Emily Hendralia, no? May lang pagpamati, Emily. And Era Kabansagan, Inventor Talurong, Kubkob Elmi Tanyo Barrios, no? May lang pagpamati, Kubkob, no? Salamat gid sa mga nag-likes kag nag-share sa ngaton sining programa. Sige, dali gid lang ha, mga ka-aksyon, standby. Manong balik kita sa dili gid lamang madugay. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program.
Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals. Balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:04 ng aton oras, mga kaaksyon. Sa mga kaaksyon tayo, hindi gid magkalipat sa imo sini nga pag-ehersisyo. Hindi gid magkalipat nga mag-detoxify o galion tang pagtumar sang DTX 500 capsule. Kayang DTX 500 Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:05 ng aton oras. Kadtuan tanang balita gikan sa News Center. Standby kay si former Senator Loren Ligarda, manging kaupod ta dugay-dugay, no? Dari sa aton sining pag-pangalagad sa Aksyon PBB. Kadtuan tanang balita nasyonal gikan sa kay Aksyon na Dorel Cabato. Ini may kantanan sa task force nga magatag siyang trabaho gintukod na ni Presidente Rodrigo Duterte. Ano ayan nga trabaho ni Aksyon Dorel? Kagayo kay COVID-19 varianto nakalabot na sa anom kariyon diri sa pungsod sang Pilipinas.
suno sa Department of Health. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga riyon, bugos nga Negros Occidental kag syudad sa Bacolod, kag sa bugos nga pungsod Pilipinas kag bugos nga kalibutan. Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang countdown sang balita ni Aksyon na Dorel Cabato gikan sa News Center. Aksyon Doors, mayong udto. Yes, Action Rex, mayong udto kag sa aton man nga mga tagpalamati antis ang balita nasyonal. Update lang sa weather kay ang Negros Occidental kag Bacolod City ang mangin magalumon subong nga adlaw ang kalangitan kag may lapta-lapta nga pagpanalithe bangod ini sa easterlies kag localized thunderstorms. Kag ang baybayon mangin makanay tubtob kasarangan ang pagbalod subong nga adlaw. Kag Action Rex, update lang ko di gamay kay may iniblang sikat nga golf player nga si Tiger Woods na aksidente ni siya kainas sang aga. So pilason ini siya Action Rex. Kag suno sa kapulisan gina-drive niya or ginamaneho niya ining iya salakyan padulong kuno dra siya na aksidente sa may border sang Rolling Hills Estates kag Rancho Palos Verdes. Abi ko sa Rolling Hills dra sa may Burgos. Amo na gani Action Rex. May lang wala siya nadayonan sa Rolling Hills. Mayo lang gid. So Tika musta si Tiger subong? Suno sa sa kapulisan Action Rex. Siya subong anak angkon siya actually sang serious but not life-threatening man kuno nga injuries. Pero may injury siya sa iya duwagid ka paa kag fracture ang iya nga ankle or ang tikod ni Action Rex nga ginatawag. So ipaidalom siya sa surgery. Maga-attend kuno siya tani nimo sa Genesis Invitational Golf Tournament sa Riviera Country Club sa Pacific Palisades. Pero amo to natabo na aksidente ini siya Action Rex. So hambal man sang iya nga medical team seryoso nga pilas pero hindi man life-threatening Action Rex. So meaning makaya lang siya bulong of course. Kag hindi pa sure kung makahampang siya dayon kaya syempre na injury siya mong yes. Kag sa balita na national, ginpahayag sang Department of Health nga naglambot na sa anom ka rehiyon sa Pilipinas ang UK variant matapos ginpaidalom sa genome sequencing ang mga samples sang mga pasyente. Ginpahayag sa Department of Health nga ang mga rehiyon amo ang Cordillera Administrative Region o CONCAR, National Capital Region o NCR, Calabarzon, lakip na dira ang Cavite, Laguna, Batangas, Rizal, Quezon, ang Central Visayas, Northern Mindanao kag Davao Region. Ginpahayag ni DOH Secretary Francisco Duque III nga kulang pa man ini agud makumpirma nga mayara sang community transmission na sa UK variant diriya sa Pilipinas. Hindi man mahimo nga maangot sa mas makalalaton nga UK variant ang pagtaas ng COVID-19 cases sa pila iya ka syudad sa NCR. Tinagapadayon sa gihapon ang pag-usisa sa mga samples ang Philippine Genome Center o PGC kag Research Institute for Tropical Medicine agud makakuha sang dugang nga mga impormasyon sa kalaparon na sang nalambot na sang nasambit iya nga UK variant. Madumduman sa tong Domingo 18 ka bag-o nga kaso sang UK variant ang na-record sang DOH diri sa Pilipinas. Sa mga bag-o nga kaso, 13 ang returning overseas Filipino nga naglabot o kung nag-abot umpisa Enero 3 tubto 27. Magluwas diri mayara man sa tatlo ka kaso nga nakumpirma nga may mutation nga N501Y kag E484K ngalun sa mga taga Central Visayas. Tinatala nang ipadala sa DOH ang samples sang bag-o nga mutation sa World Health Organization o WHO para makapatigayon man sila sang pagtuon. Samtang ma-update kita sa world record sang COVID-19, subong ang cases yara na sa 112,649 112,649,905 ang nagkalamatay, 2,496,666 ang nakarecover, 88,235,017 kag sa Pilipinas pinaka-latest nga data naton dre ara na sa 564,865 ang cases, ang nagkalamatay 12,107 kag ang naka-recover 522,000
941. Ang Negros Occidental, wala sang bagong kaso na record kahapon, gani nagapabilin sa 6,688. Ang Bacolod, duha ang nadugang kahapon niya kaso nga nagdala ini sa kabilugan nga 5,815 kag ang aktibo nga kaso yara sa 61. Ang recoveries, duha man kahapon nadugang nga nagdala sa kabilugan nga 5,568 kag ang death toll nagapabilin sa 188. Sa Western Visayas, 35 ang nadugang kahapon niya kaso nga nagdala ini sa kabilugan nga 24,541. Ang recoveries, 94 nga nagdala sa kabilugan nga 22,785 kag ang death toll yara sa isang nadugang nga nagdala sa kabilugan niya 738. Out of 24,541 confirmed cases, ang aktibo na lang nga kaso sa Western Visayas yara sa 1,012. Balita nagikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod para sa Aksyon BBB. Aksyon Dorel Cabato na sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sang Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 12:12 ng aton oras. Dali gilang Aksyon Alvin Graba, balita gikan sa patrol, no? Kay yari ng aton sining bisita sa sining udto si Deputy Speaker of the House sa House of Representative, Deputy Speaker, kagini siya bilang representante sang Lone District sang Antique, si former Senator Loren Ligarda. Mangin kaupod ta siya upod ang DZRH Manila. Dating Senador Loren Ligarda at Deputy Speaker at Congresswoman ng Lone District na Antique at dating Senator Loren Ligarda. Senator Loren, ma'am, magandang umaga po sa inyo, Senator. Sa mga nakikinig sa inyo sa Ilocandia, dahil binanggit mo yung Flower Festival na dapat nagaganap ngayon, babati po tayo na Ingbag Abigat at ikaw ay pinakikinggan din sa aking Panay Island, kung saan ang mga Antikenyo at mga Ilonggo, mayad nga aga, kaninyo nga tanan, paborito ka, Deo, at pati na si Sister L na kasama mo. Kala nila yung Sister L, baka daw ako na yan. Oo, sa pangalan ko yata. Okay, anyway, tama po kayo. Una, yung mga sinabi mo kanina, natutuwa ako yung kape at saka yung ginger. Tinatanim ko yan. Wow. At sasabihin mo sa akin, anong connection sa tanong mo sa turismo at yes, sa pagtatanim ng turmeric, uluyang dilaw at saka kape. Konektado po yan. Agritourism ba ito? Ayan, kuhang-kuha mo. Kasi ngayon yung mahirap nga yung dikit-dikit ang mga tao sa mga lugar. Itong Panabenga sana, open air, pwede naman sana mag-distancing pero nag-iingat lang dahil mataas ang COVID sa Cordillera at nagkaroon ng variant sa Mountain Province, kaya nag-iingat ang Baguio City, di ba? Napaka-ingat ng ating mayor, no? Yes, pero importante may mga alternatibo ang mga tao. Una, yung kanilang mga bulaklak na napakaganda, di ipauwi sa Region 3, sa NCR, sa iba't ibang lugar para magkaroon ng trabaho din ang mga nagmamaneho, ang mga kargador, ang mga nagpapaarkila ng sasakyan, at pwede pang yung iba, pag konti lang, by bisikleta o mag-innovate tayo. Pangalawa, virtual, i-online nila ang pagbebenta ng mga bulaklak. Pero pwede rin yung mga ayaw ng magpatuloy ng ganun, magtanim ng mga ginagamit para sa kalusugan. Gaya ng luyang dilaw, yung tinatawag na turmeric. Mabuting-mabuti yan para sa immune system, sa vitamin C. Tapos yung pagtatanim ng malunggay. Ayun. Ang dali-daling itanim dyan. Sa bakuran lang. Yes. At lahat ng mga, alam mo yung kape, nakakatuwa. Dahil ang lola ko noong 1950s ay nagtanim ng kape. Oh. At yung kapeng tinanim niya, yun ang pinapakinabangan ko ngayon. Kung ibig sabihin po, yung mga lupaing ninuno natin na may mga tanim na puno ay maaring pakinabangan at pati party po yan ng agri-turismo. Gaya, let's say, sa Piniling Ilocos Norte. Yes, ako po ay nagpatanim ng cotton, bulak. Tatanong nyo, bakit? Kasi ito po'y ginagamit ng mga nag-aabel
yung mga naghahabi, gaya nung sa Pinili, Ilocos Norte, si Magdalena Gamayo Ay, na tama po. almost 90 years old na Gamaba awardee, yung kanyang mga tinuturuan, i-import pa ng mahal na cotton from India or China, magtanim na lang tayo. Kaya nag-provide po tayo through PhilSIDA ng cotton farm. Alam mo, magandang Thank you, ma'am. agritourism. Opo. Bumisita. Ano bang itsura ng cotton farm? Ano bang itsura ng mga flower farm, let's say, sa Baguio? Ano bang itsura ng mga strawberry farm sa La Trinidad sa Benguet? Ano bang itsura ng mga sweet potato namin sa Antique? Napakatamis. Minsan padalang ako kayo dyan ng isang sako. Kayo nila Malu at si Sister El. Mukhang masarap yan, aming matamis yan. upland, ang sarap. Yung upland kamote, yan ang aking kinakain tuwing umaga. Pagkatatanong mo sa akin, ano bang aking kinakain sa umaga? Ang aking Ano mga po? tinatanim na madadahon. Ibig sabihin, ito yung mga deep green vegetables, ang mahusay sa ating immune system. Pwedeng lechuga, pwedeng arugula, pwedeng kale, pwedeng bok choy o pechay. Yan ay mahusay sa immune system. Kaya yung pagtatanim natin ay pwedeng i-convert into agriturismo. At yung mga nawala ng trabaho, pangtawid gutom ay magtanim po tayo. Maski sa mga maliliit na bote, lata o plastic na nare-resikulo mula sa ginagamit sa mga bahay. Yan. Ilan lang po yan sa aking mga simpleng tips, no? Alam na ng marami, pinapaalala ko lang po. Senator Loren, ma'am, ayan na, itong mga pagdiriw ng mga flower festival, panagabenga, ayan na, kadayawan, at iba pang mga festival, malaki ba ang epekto sa mga Pilipino ang pagkawalan ng mga celebration na pagdiriwang na ito, Senator Loren, ma'am? Ayon sa Philippine Statistics Authority, malaki. 12.7% kasi ang nanggagaling sa turismo. At malaki dito ay nawala. Ayon sa Department of Tourism, I think 9.31 billion ayon sa datos dito, dollars ang naging revenue ng turismo noong 2019. Pero dahil nga sa nangyari sa 2020, ang laki ang nawala dito. Kaya yung alternatibo sa agri-tourism, hindi natin sinasabing dapat mawala ang turismo dahil dyan nang gagaling ang mga micro-enterprises na kumikita, yung mga weavers natin, yung mga nag-drive sa mga pasahero, yung mga tour guide, ayan, pwede rin mag-train ng mga eco-guide, mag-train din ng mga agri-turismo guide. Ang mga farmers natin, nagtanim na, nagpapaliwanag pa ng kanilang mga tinatanim. Nagpapaliwanag pa paano nila kinokolekta ang tubig ulan para tubigan ang kanilang mga tanim. Paano nila ginagawa ang mga organic compost. O yan. Anyway. Alam kong marami nang gumagawa nito pero importante na yung ating mga maliliit na ginagawa sa ating mga bahay-bahay ay maaring puntahan ng mga local turismo sa mga lugar na yon. Doesn't have to be foreign tourists. Hindi kailangan galing ang taga Luzon, papunta naman ng Kabisayan o Mindanao. Sa komunidad mismo. Pwede ngang mga lakad-lakad para exercise na rin o nagbibisikleta. Yung local turismo para madaling puntahan. At gaya na sinabi mo, yung agri, ang usong-uso ngayon, lalo na ngayon, para magturuan, sharing ng knowledge, ng pagtatanim, urban gardening, ng paggagawa ng compost, ng pagkokolekta ng tubig ulan, ng paggagawa ng mga recycled na mga paso. Yan ang ginagamit ko nung isang araw. Sabi ko sa papa ko, Papa, ang ganda naman itong fern mo. Yung fern, yung kanyang driver, na hindi na driver ngayon, naging farmer na. Sa amin, sa Malabon, hardinero, kasi hindi naman lumalabas ang papa ko. Yung mga tumatalbos lang ng mga fern, pinalaki niya. Ang ganda naman ng jar. Hindi raw yan jar. Yan po yung lalagyan ng ice cream ng papa ko ng mga luma, pininturahan niya ng bottle green. Dahil yun ang extra, yun ang kulay na meron. Ang ganda-ganda. Ginawa ng mini paso. Mini paso, oo. Tapos ako, yung mga nare-resikulo ng mga bote lata plastic,
hindi yan pinapakolekta sa basurero, sa garbage collector. Yan po ay tinatamnan ng talbos ng kamote, pwedeng kangkong, pwedeng malunggay, maski ano, isa pa to, ang buto ng prutas na kinakain. Summer na ngayon, marami rin. Kasama sa agritourism, ang syempre, mga kikita dyan sa may Tagaytay, sa may Santa Rosa, nagabenta ng mga gulay at mga matatamis na mga prutas. Huwag po niyong itapon ang buto. Buto ay buhay. Ako, lahat ng buto, yung inakyat namin ng isang araw na star apple sa Malabon, di matamis. Bata pa ako, maganda na yung punong kainitong yon. Lahat ng buto na kinain namin ng aking papa at ng aking nanay ay tinabi namin, inugasan, tinutuyo ngayon, at pagtuyo na, papasibol ko. Baka mamaya bigyan pa kita ng seedling ng kainito na galing sa aking puno. Walang sayang. Ayan, yan ang ating mantra, ha? Walang sayang. Ayan, so, walang pati tapon. ang turismo, walang sayang. Kung hindi man pwedeng dikit-dikit na tao sa beach o sa mga museo ngayon o sa mga lugar na enclosed, pwedeng open air, agritourism, at yun din ang ginagawa namin sa Antique at sa napakaraming lugar natin. Sabihin mo na, sa mga wetlands natin, marami tayong ganyan. At pati na rin sa, let's say, mga historic sites natin, open air naman na. Ang Fort Santiago, open air naman na. Intramuros, balita ko, bukas na rin. Open air naman yan na. Meron tayo dyan, Likhaan Center sa Intramuros. Tatanong mo, ano ba yan? Aba, ito po ay isang butas lang dati na tampakan dun sa walls. Makita ko. Sabi ko, sayang naman to, ang dumi, talahib, basurahan. Sinabi ko sa NCCA at sa Intramuros Administration, gawin natin isang maliit na museo ngayon. Yan ay Likhaan Center sa Puerto Real. Napakaganda. Sana ay mabuksan na rin yun. Yan ay minamanage ngayon ng National Commission on Culture. Isang maliit na puwang sa Puerto Real na dating basurahan na mapanghe, na marumi. Ngayon po ay isang museo na nagbenta ng mga likha na habi ng ating katutubo at mga antigong mga gawa ng ating mga MSME sa mga probinsya. So napakaganda ng ating mga different innovations sa turismo na magkakaroon ng livelihood. So Senator Loren, ma'am, dahil sa epekto ng pandemya, ayan, apektado ating ekonomiya, so sang-ayon ba kayo na buksan ang turismo ulit sa ating bansa? Dapat mag-loosen yung sabi nilang suggestion na MGTQ, pero sobrang dapat sundin ang stricto ng ating health protocols. Dahil hindi naman pwedeng tuluyang mamatay ang ekonomiya, mamamatay naman ng mga tao sa gutom. Kaya kung buksan man lang at luluwag, kailangan huwag tayong patigas ang ulo. Ayaw natin mapuno ang mga emergency room at ICU ng ating mga ospital. Ayaw natin magka-COVID. Kaya sumunod, mag-mask, mag-distancing, 3 meters, at magpugas ng kamay, alcohol. Sigurado ako marami kang advertisers ng alcohol. At tayo ay sumunod sa protocol. At pagnganga ang bibig, pagkakain kayong sabay, magtalikuran kayo, huwag magkaharap. Doon lilipad yata yung COVID. Ayun lang ang amin. Pati kami magkakapatid, pagbibisita sa aking ama, sabi ko, okay, pagkatanghalian na, walang kainan, pagkakain, parang galit-galit, magkatalir ko. Oo, pagbubukas ang bibig, huwag kwentuhan sabay lilipad ang mga saliva. No. Talikuran, layuan muna. Kung tiis-tiis, huwag muna kumain o talikuran. Ayan. I mean, sandali lang naman ito. Mag-antay naman tayo sa vaccine. Nandiyan na yan, parating na. Nahuli lang sila. Nako, ibang issue naman yan. Ay, nako. Pero, sundin ang safe protocols ay pwedeng luwagan ang ating mga CQ para pero sumunod hanggang ang ating mga vendors, hanggang ang ating mga micro-enterprises, hanggang sa nagmamaneho at sumasakay ng public transport, mag-mask. Huwag tanggalin para malalakas ang boses sa kwentuhan, magtiis-tiis lang. Pag kumakain, talikuran at layo. Diyan po lumilipad. Hindi ako doktora, pero common sense po yan. At yung mga
naapektuhan dahil sa pagbagsak ng turismo, ay mag-innovate tayo. Kung hindi mabenta ang bulaklak dito, i-online natin. Siguradong maraming bibili sa Metro Manila, sa mga tindahan dyan. Kung kayang may diskwento ng konti, dahil one day old yung bulaklak, ay magdiskwento tayo. Pero ang festival pwede rin ituloy, pero sana layo. Naku, Mayo is fiesta month. At ngayong summer, siguradong puntahan sa ating mga coastal area. Pwede rin hiking sa bundok, pwede rin bisikleta. At gaya ng ating binanggit na agri-tourism, maganda nga ang bawat barangay magkaroon ng maliit na farm ang barangay, hindi ba? Kung saan yung kanilang Material Recovery Facility, MRF, kung saan yung tinatambak ang bote lata plastic, kung saan tinatambak ang papel na nire-resikulo, kung saan tinatambak yung food waste sa compost pit, meron na rin gulayan. At yung gulayan na yan, libre sa barangay, sa mga kakain ng mga organically grown na mga gulay. Aba, di maayos, libre na ang pagkain, pwede pang maging turista ang mga kabilang barangay para matuto sa pagtatanim ng ating mga gulay, lalo na sa panahon ng pandemic. Pero maski na pagkatapos ng COVID-19, magtanim pa tayo. Yan ay parte po ng ating sustainable livelihoods. Kasama po yan ng Sustainable Development Goals, SDGs, ng United Nations. At ngayong dekadang ito, ngayon taong ito, ang simula, Deo, ng United Nations Decade on Ecosystem Restoration. Mabigat mapakinggan para makinig sa buong bansa sa DZRH. Ito pong 10 taon ay para buhayin ng muli ang ating kapaligiran at kalikasan para sa ating sariling kalusugan. Senator Loren, ma'am, maraming salamat. Magandang umaga po. Thank you. Pero iinumin ko yung kape na sinabi mo kanina. Masarap. Yes, Jim's Coffee yan. O kakainin ko na lang yung aking tinanim. Salamat. Maraming salamat at, po. Mayad nga aga, kaninyong tanan, maayong buntag sa mga taga Cebu, durugit ka salamat sa mga Antikenyo, mabuhay, God bless. Mabuhay po kayo. Una sa tamang balita, Dating una sa Senador tamang Loren serbisyo. Ligarna at Deputy Speaker at Congresswoman ng Lone District of Antique. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, salamat gid sa ato sining nga mother station ng DZRH supod kay Kadiyo Magkalma kag Congresswoman Loren Ligarda. No? Sige, sa mga ka-aksyon ta, standby na Aksyon Alvin Graba. Diri kita naiho sa aton sining nga hilikoton sa sining nga odto, no? Sa mga ka-aksyon ta, Santon Plus Herbals. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit Ito ang taning balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol ni may kantanan sa sining mga empleyado sang GNT Express. Nagreklamo ho bangod sang nagkaladula ko no mga parcels kag hindi magkatawo nga pagtratar kag 12 ka mga persona nagkaladakpan sa bypass operation sang PDEA. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin? Aksyon Rex, masobra sa 60 ka mga empleyado sining JNT Express ang nagareklamo bahin sa ila sining nagapamuno o kung sa ila sining management may kaangtanan aksyon Rex sa issue, aligasyon, deduction sa ila sining mga benepisyo
kag deduction man sa ila sining sweldo plus ang illegal nga termination or illegal termination sa diin kay na Aksyon na Rex nagpakiga angot pang kita diri kay Albert Luis Reyes amo ni ang anay warehouse manager sang JNT Express nga napamtang sa barangay Mansilingan sa diin suro sa aligasyon Aksyon na Rex ining mga magagmay nga mga empleyado kaangay sini mga sorter, driver, mga riders and delivery personnels ang ginabuhinan Aksyon na Rex sa ila sining sweldo sa tion nga may madula nga mga parcels o kung mga i-deliver nila kaangay sang cellphone kung pila ang bilis ang cellphone Aksyon Rex amo ni ang pagatungaon sang hindi lamang mga gagmay kundi dalasa na diri ang ila sining warehouse manager tanan sila Aksyon na Rex ang pagabuhinan although suno sa ila kag sa pagpangusi sa Manila ang problema wala man sa ila kundi dito man sa Manila kay nagabaton gid lamang sila sa mga parcels dito sa Manila and sa pagpati man nga gina-deliver man nila Aksyon na Rex just so happen nga may mga customers nga nagareklamo bangod man nga sa wala ang cellphone kundi boxkit lamang ang na-deliver and that is why nga ginasukot sila Aksyon na Rex ikaduha diri sa mga reklamo nila como ang ila sining sweldo is 395 pesos per day abi ang problema pag kay wala ginabayran ang ila sining overtime pay and sa piyak sini nga may mga naga-overtime pa sila and wala sang holiday payment kag ginapa-duty sila on their rest day o samtang rest day ginapa-duty man sila ang lain lang kay kung duty sila rest day wala man ga-reflect sa ila sining sweldo Aksyon na Rex ikaduha diri ka kung mareklamo ka against sa management kag makaistorya abi o kung magasaptanay kamo against sa management bangod man sa sining pagpalabot sa problema ang lain kay siya kaangay sini ni Mr. Luis Mr. Luis ang ila sining konbala Aksyon na Rex ang ila sining manager sa diin si Luis Reyes sa diin suru sa iya nga reklamo niya ang ining problema sa ila sining operations manager and it just so happen may sinabtaray jutay kay gadepensa lang man siya asos kay natabo Aksyon na Rex ini siya ang gintagaan sa suspension and at the same time gingkakas sa pwesto. Ari ang iya sini nga pahayag. Ang sa Banago sir na po at ito sila. Kapiyak na pideya na no ang isa lang si Mr. Alberto Luis Reyes. Isa na po da sir. I was terminated. Wala ko yung maging kawat. Wala man naguba ang operasyon. Nakipagbato ko para sa tao ko. So masakit na yan sa parts ako na pahinon mo mga drivers ko kay tungod lang may natabo without any due process. Wala sila ginasunod na due process. So maano ko, natipon na ng akon-akig sa ila, na nag-abot sa tiyo, nakipag-ano na ko, pero after a week, I received for my suspension. That suspension was going to termination. Between OM kag ako ang nag-anuhay, why ang ginalainan ko lang sambot, why di siya call attention? When in fact, may siya mistake. Ako kay tungod nakipagbato, kakita nila mo na ako permi, may problema, ako reason out, kung sala. Pero kung ginaabuso mo yung mga sorter ko, hindi na pwede. It's a no-no for me. Dito nakita nila, nagabato ko. Isa kabahin gid lamang sang payag diri ni Alberto Luis Reyes. Subong adlaw by the way Aksyon na Rex ginapasaka na ang kaso batok diri sa dusi tanan ka mga nagkalaresto sa PIDEA o ginpang-aresto sa PIDEA kapon nga adlaw sa duha ka separado nga bypass operation diri sa siyudad sa Bacolod. Number 1 diri sa area sa Barangay Banago kag Barangay Singkang Airport sa diin ang subject sa bypass operation sa Barangay Banago amo si Romeo Gain and at the same time amo ni ang drug maintainer and resulta diri sa pagkadakupman sang anom pa ka mga empleyado mga anom pa ka mga parokyano
plus sa Barangay Singkang Airport na aresto man si Mary Joy Glaraga, na aresto man ang apat pa sini kaiban ginakonsiderar man nga mga parokyano. Sunod diri kay PDEA head sa Negros Occidental nga si Nicolas Gomez ang ginatutok o kung ginatutukan sa ila sini nga ahensya amo mismo Aksyon Rex ang mga drug den nga sa diin amo ni ang ginatawag na sa karon nga Bagsakan Center. Ari ang portion ng gid sa nga pahayag ni PDEA head Nicolas Gomez. Ang sa Banago, sir, nakuha ito sila, sir. Sa Singkang may nakuha sila, sir, na 5. Actually, sir, kuha natin sir subong ang mga drug din, sir, kay considering gani, sir, na well, gintinguhaan natin pala, sir, na ang mga source sining mga illegal droga nag-alabot sa aton. Gintinguhaan natin na makuha din natin, sir. No? So, but aton man yun, focus man natin ang inyong mga bagsakan. Kumbaga, sir, inyong mga drug deals, sa mga tawag natin mga bagsakan centers, no? Nagabagsak ng mga droga nag-alabot sa aton. So, that's why, while ipantinguhan natin na magkuha ng mga sources, kung di niya siya, aton man ginakuha ng mga bagsakan ng mga drug deals. Yes. So, Rex, kabahin yun lamang sa pahayag ni Nicolas Gomez sa diin tatlo, or rather, 4 ka mga kaso ginaatubang karon nanday Romeo Gain and Mary Joy Glaraga sa diin violation sang pagduso, paghupot sang illegal nga droga, drug paraphernalia, kag subong man ang pagmaintenar sang drug den. Samtang ining napulo pa ka mga nagkaladakpan user o kun mga parokyano magapatubang man sang violation sang section 6 sang RA 9165 amuni ang visiting drug den. Report sang patrol ang Aksyon nyo. Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa patrol. Jamont Hotel sa mga kaaksyon nga yara sa syudad sang Sipalay, way kamo tiniran nga problema, kamo dalagsay, kamo dala bisita sa Jamont Hotel. May 66 ka mga matinlo. Balita gikan sa Bacolod City Government Center si Aksyon Dale Salazar. Kini may kang tanan sa private schools, malls, kagiban pa. Nagtanyag sa syudad sang ila lugar para libre maggamit bilang vaccination centers. Sunod kay Councilor Renesito Inoy Novero. Yari ang countdown sa report ni Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale? Aksyon Rex, mayroon sa mga offer nga ginatanyag no hining pila ka mga individual labi na sa pribado nga sektor, mga eskwelahan na mga private school, mga mall diri sa may syudad sang Bacolod. Aksyon Rex nga nag-offer sang libre no, nag-offer sa nga lugar nga pwede ma-utilize ang LGU sa Bacolod City bilang vaccination center. Aksyon Rex, ginapahayag ni City Councilor Renesito Novero chair sang vaccination center team sang syudad nga lakip sa mga nagtanyag amo ni siya ang Ayala Mall, ang Forest Lake Park, mga eskwelahan sang Napseya, kang isang USLS kagiban Aksyon Rex sa Suno Novero. Ini nga mga lugar ang natalana pang katuan upod ang iyang team Aksyon Rex para sa inspeksyon upod kay Dr. Fernan sang Bacolod City Health Office kag si Engineer Loben no Sibalios sang Bacolod City Engineers Office.
Maging klaro din ni Councilor Novero nga apis sa Aksyon Rex may mga offer pero hindi pa siya automatic nga malakip na ini nga mga lugar bilang vaccination center sang syudad since kinahanglan pa ni nga katuan inspection nun kung bala pwede siya nga usaron Aksyon Rex since diri sa Bacolod City ang una yang gintap sang Bacolod EOC amo na siya ang mga barangay health centers Aksyon Rex nga malapit sa mga eskwelahan o kon gym sang kada barangay may tanyag man sa kay Councilor Novero gikan sa mga hospital nga ilan sa mga doctors ag nurses ang mga volunteer man bilang mga vaccinators. Nagpasalamat ang konsehal sa mga pribadong sektor nga aktibo nga nagabulig sa syudad sa kampanya sa pagpabakuna. Pero according kay Councilor Novero, ini pala mga Aksyon Rex ang ilan sining maginakonsiderar nga mga offers kag magahimo pa sila sang recommendation nga subject pa sa approval ni Mayor Ding Lunardia. Haring tingog ni Councilor Renesito Novero. Salamat kita sa mga private sector nga nag-atag sa ila voluntaryong pagbulig by way of volunteering and offering their places as vaccination centers. Like sang Ayala Mall, sang Forest Lake Park, sang USLS, Hedium, sa mga NUPSEA, mga private schools, and stadia, like that. So we appreciate that, but of course, i-validate namon katuan din namon personally. Okay. Sa team, no? Pinakapalanan naman kami ni Dr. ni Engineer Logan, and we have set a schedule for that. We are very appreciative. That means na namin gid nga ang aton mga private sectors will consider to be active participants in our campaign against COVID-19. Actually, exposure lamang sa ato sa interview sa head sang vaccination center team sa Syudad Councilor Novero. With regards naman sa bahin sang Committee on Police Matters and Illegal Drugs, na-contact na talak sa Aksyon Rex si Councilor Al Victor Espino, pero sang ginkontak na siya iya paginatawgan si MBCCI President Frank Carbon kay mag-set sila sang meeting para talakayon ining mga issues no sang pagpamatay shooting incidents diri sa may Bacolod City. Update kabay tagikan sa Bacolod City walang ka-aksyon nyo. Aksyon dahil Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Matapos ang balita ni Aksyon Dale sa Iluhanta, si Aksyon Art Tayhupon sa Special Assignments. Ini may kangtanan sa depression nga issue kag problema sa grado sa mga estudyante ginataga na pagtamuda sang Department of Education diri sa siyudad sang Bacolod. Yari ang kauna sa report ni Aksyon Art Tayhupon. Aksyon Art. Isa yung Aksyon Rex ang ginatiyog karon sa taga-DepEd o Department of Education diri sa siyudad sa Bacolod sa rin nagalibot gid sa tagsa ka may eskwelahan ka naga-remind sa mga principal kag mga classroom teachers ka dapat hindi pagkalimtan no, ang issue bala parte sa depression kag ang pagtutok no, sa problema sa mga kabataan ngati ang ilang mga output sa modular kasay isang pagtudlo sa DepEd dapat i-consider especially kag tutukan na dapat ang tanan nga mga estudyante nila nga naka-enroll makapasar sa sining school year no sining panibago nga ginapatuman karon nga sahi na sa pagtudlo sa taga-DepEd. Sunod din kay Sir Richard Hilangre ang isa sang mga classroom teachers kag subuman or isa sang principal din sa Gumanan. Sila nga taling ginatutukan subong sang taga-DepEd kay nag-checking sila subong after sang February 26 nga mo ini ang second grading nila. Gusto diri malon sa DepEd kung pila ka mga estudyante subong ang nagnubo no ang ila sining grado ang performance kag output nila sa sining modular nga sa isang pagtudlo kag kinahanglan buligan daw sa mga manunodlo ang mga estudyante nga hindi ma-depress nga posible tulaan sa mga suicide cases. Aksyon Rex kay sining diri ni Sir Richard Dilangre may mga case abing ginapanagat na concern sa ilang nga sa principle na face-to-face pa ang
klase sa Department of Education, may mga kabataan na honor student, pero pag-abot na sa sining modular nga sa isang napagtudlo, o iban naksumix, naglubo ang ilas nga grado, na ginatag dito kapikaw, bilang ginatag nila nga mga pinabalik sa eskulahan, nga mga outputs ng ilas nga sa modular. Tisirin niya tiyang mga kabataan, nagaka-depress, nagka-problema, bangod dalhin sa honor student, iban nagalukbo ang ila, nga mga grado, ang reason diri kay kung nag-proceed ka sa next na level sa grado, hindi ka man kilala, mo sa lubos ang maestra nga imo sini, nag-handle sa imo bilang in charge sa imo nagagrado. So sunod sa iya, ini karon namang nila ginatagan pagtamod bangod luyag sa independ, na bisan pa man sa new normal nga sa isang edukasyon, ang kabataan matuluan pa magiyahan kag hindi nga magresulta pa sa nga problema. Yarin na parayag ni Sir Richard Ilangre. Mga dugo grades na dapat tagaan sa tsansa pag itang mga estudyante nga mag-cope up sa ilang mga activity outputs. Manong tapos po nga second grading, ini nga 27, no? Tapos second grading, pungkuan sa ako niya, so pungkuan ko ni kung pila kabilaw ang problemado na yung estudyante. Kung ginapaisip kami na siyang superintendent, kinanglan wala sa madula ang estudyante, kag wala sang ma-minimize daw failures, kag tagaan din sa chance nga makapasa ng mga estudyante. May mga kabataan lang sang normal time. Ang parayag ni Mr. Richard Ilangre, so possibly sa palabog after February 26 na lang may baluan kung nanugid ang aktual nga estado kung mga estudyante sa Bacolod ang pagamalan kag kung pilang nagdubo ang maggrado, ina may baluan pa after February 26. Ang Aksyon nyo, Aksyon Antay Hupon, una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat Gidaksyon R. Tayhopon, balita gikan sa Special Assignments. Kadtuan tanang balita sa Kapitolyo, standby man si Aksyon na Marlon Hidovilla. Ini may kang tanan sa Negros Occidental naka-record sa pinakanubo nga COVID-19 active cases. Apang mga Negrense dapat sa giapon nga mangin vigilante suno kay Provincial Administrator Diaz, no? Yaring kauna sa report ni Aksyon na Marlon Hinovilla. Gikan sa Kapitolyo, Aksyon Mar. Aksyon Rex, mayara sa paghalog-halog na gawa sa mga restrictions kag limitation agin patigayon. Bugos nga Negros Occidental may kaantanan sa siring COVID-19 pandemic. Now, as of February 22, ang Negros Occidental, sandig sa datos ang Provincial Incident Management at Team ko na PINT, naka-record man sila sa kinakapig nga pinakalubo na nga active cases ang siring COVID-19. Nga sa din naglabot na lamang ili sa 58. Mayroon naman sa 12 kamang panwa kag sudad ang wala na sa aktibo nga kaso. Pero ginaklaro diri di Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz II nga hindi dapat magkumpiyansa, dapat sa sagihapon magpabilin bilang vigilante ang mga Negrense tangod may ara sa gihapon sang madamo-damo nga mga nakaschedule nga mga locally stranded individuals sa kona LSIs nga natalana magkapauli diri sa Negros Occidental. Now, sa paghalog-halog sa mga borders, Komando Banti, una nga nagpalayag ang banwasang Mabinay, sunod sa Kabankalan, nga umpisa Marso 1, buksan na nila ang inasaling borders, pero may hapon sa limitasyon ang mga residente sa Mabinay sa Kalaligon sa pagtinira sa may sunod sa Kabankalan. Ang Bayuan, Hinubaan, kag Pasay, Hinubaan, laban-laban nga sa Marso 1, buksan naman ang inasaling border. Ini nga plano maging depende pa sa desisyon sa resulta sang pag-istoryahanay ng Hinubaan Mayor Ernesto Estrao nga Governor Bong Lacson. Ang 12 ka mga LGUs nga wali na sa active cases
Among bago, Pinalbagan, Cantoné, Kawayan, Hinigaran, Isabela, La Castilla, Manapla, Murcia, Pontevedra, Don Salvador, Benedicto, kag Panwasang Valladolid. Ang may damo-damo nga active cases sa double digit among sunod sang silay nga may pulo gyapon ka mga active cases. Sadto nagapanguna nga San Carlos City, madasinasig ang ilan sa nga pag recover sa mga pasyente nila kay may active cases na lamang nga 7. Yari si Atty. Diaz. Subo medyo, again, if things are doing well, kasi we allow ourselves to do some things man jutay nga daw mas ligwa, no? So pahalugan na naman ang aton nga mga restrictions. I just hope nga with the continuous surveillance ng aton nga mga local health units, ang aton ongoing testing, no, ara gyapon ng molecular lab ta to support the request of our LGUs nga magsigiling gyapon testing, we can still contain, no, if there are infections sa aton localities at the soonest time possible and i-isolate naman sila gyapon, no. But for now, ang aton mga isolation centers are really almost empty. Okay naman ang Negros, no? As you can see, the data has been given by the PIMT. Everything looks good, no? We are proud of our team. We are proud of what we have accomplished, no? For a province to have this kind of record, mayo man, no? And I hope we just continue being vigilant and we continue helping one another so that hindi na magliwat-lapta ang aton nga COVID sa sulod sang probinsya. Balita gikan sa Kapitolyo ang Aksyon Marlon Henoboya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sa mga balita kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo. Sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Thank you! Salamat kid Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Probinsyal. Daligid lang Aksyon Alvin Graba, balita sa Nukpo, kag Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO, kag ang aton siling nga mga out-of-town reporters. No? Daligid lang, may tisian na ito. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala.
Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Ayos, sige, daligid lang ha, kay may asungot naman nga kuha naman no, si Haruna Faith ba ho, gidway kagidobrahon Haruna Faith palpagon gugid karon ng utak mo, parang maumpawan ka, no? Haruna Faith ba gintera yata nanding nga mga kwanta ho. Gani man siling ni Lilia Taton siling nga kasabad man asangga comment da hindi man ka-related personal niya nga negosyo. Gani man amot na anong plano yan niya sa kabuhi. Ya may paniguro nagpangita sa sang kalat kag ihigot sa liog ya kag maglukso maumpawan pa ni si Haruna Faith, no? Haruna Faith may nakitamyawon ta kadi parang mas mayo pagidbla. Haruna Faith amo taga din siya. Taga kuha man ni. Amot na ano ni siya? Sakay Pedrenya Ironman may lang pagpamati sa iyang Iloy sa Barangay Handumanan Zone 6 Mama Judith kag akon palalab si Christian Mosguera. Ayos, dagang salamat Pedrenya Ironman. And pasensya gida sa iban nga hindi ko mabasan kay ginpang kaon niya, ginpang lamon niya. Inday Blasa may lang pagpamati Inday Blasa, no? Okay, kadto tanay mapasaka ta. Ambot din ni Asta, dinihalin ng iyang panglamon isang mensahe dia. Hindi ko na makita ding iban eh. Kay ginpang tampukan ng isang iyang wala kapuslanan nga klase isang mensahe. Ni nga diri man siya nagsinabad yaman. Kay Maria Ko may lang pagpamati Maria Ko. Ay perti nga ngalan ni Maria Ko ba? Maria Ko. Oh, sige. Alex Montesa, sir. May lang pagpamati, sir. Alex Montesa, no? Okay. Pasensya gigurong iba ni way nagin na diguro ya mensahe din nalabutan din kay daw inubos ni Haruna Faith. Haruna nga. Ay perti. Katig agid ya mga utok klase ka mga ay ho. Siling ni Alex Montesa, mental health education dapat ilakip man sa curriculum sang DepEd sugod sa primary hasta sa tertiary level sa REX. Mga young minds gaka-stress man bahin sa nanari-sari. Di na to. Nadula na. Ay ho, kasabad klase ka. Kuha niyo. Sige, Sir Alex, thank you so much, gida. Salamat, gid. Ang iban nga mga mensahe, hindi ko na mabasahan diyo. Kaya nagkalaubos yan na kapang lamon ni Haruna Faith. Ay ho, si Haruna Faith wala gid obrahon. Ay ho, gid. Okay. Sige, dali gid lang Kay Marjorie Impress, may lang pagpamati. Tamyaw lang mga mga pamilya Impress Obriki. Salamat gid watching live from Bacolod. Salamat gid Marjorie Impress. Dali gid lang ha, kay ilang taon ta diyan ayo binirahan niya pagid ka lamon, no. Toto Nimrod Guangko sa bala, mayuman nga pagpamati Samong na siya Aksyon Rex gani man. Toto Nimrod Guangko sa bala, no? May nga pagpamati Toto Nimrod. Kay Cherek namin na sa Aksyon Rex ipakaon sa janitor fish sa ilog Pasig para mahimo siya Haruna fish.
Siling ni Pedrin yayon man ano na si Aksyon Rex. Janitor fish gani ambal ni Cherek. Way gido brahons kabuhi. Yadri siya nagkuhan sa wall ko yaw. Pangita to bla wall mo nga intrahan. Ay kabudlay ni kay Haron na faith ni. Bao. Pang ubos siya tanan ba? Grabe gid. Sige na lang kay Lida Zamora Yamagise may lang pagpamati Leda Zamora Yamagise, no? Okay. May naga-reply sa amon comment sa na scammer iya reply sa amon scammer. Gani man. Amo gani man Kay George Gargasiran mayungod to Aksyon Rex ano siya giya post sang racket ya nga scam na. Gani man. Scam na. Hindi na kamuda magpainto pa kay ginagamit siya ding wall nato niyo. O sige, daligid lang mga kaaksyon standby. Sa aton siling nga mga kaaksyon, matagtanay pila ka mga commercials, balik lang kita, dugay-dugay. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio.
napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na ngay sa tanong at kalintangan. Responsable at pagbalita. Pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggaga mga tagpalamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ng senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang... Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas
Kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna. Kagkaroon, balikan natin ang Aksyon Balita. Banat, Bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Cantong. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Pabalik kita diri sa aton sining pagpangalagad Aksyon Radio Philippine Standard Time launa 12 ng aton oras. Happy birthday subong adlaw kay Glian Alcantara dira sa Country Homes, no? Happy birthday kay Glian Alcantara. Ayos. Sige, kadtuan tahan ang balita ni Aksyon Alvin Graba sa Nokpoy ni may kang tanan sa 39 anyos nga may nakuhaan sa armas lutang sa siyudad San Carlos. Yari ang kaunta sa report ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin? Aksyon Rex Iga pasaka na karon sa hapon o sini nga hapon ang violations ang RA 10591 amuni ang paghupot sang illegal nga armas batok diri sa 39 anyos nga amay nga si Leonilo Yorpo sang barangay Bugay sa Banwa sang Tubuso o rather barangay Bukang sa Basang Tubuso matapos nga na aktuhan kagabi nga nagahupot sang armas sa National Highway Barangay 2 sa siyudad sang San Carlos. Suro diri kay Police Lieutenant Colonel Arthur Baybayan ang hepe sang San Carlos City PNP. Paagi sa Oplan Bakal Sita sang mga kapulisan na aktuhan gid nga yara si Yorpo sa isa ka ilimnan nga nagahupot man sang illegal nga armas rason ini siya ang ginaresto nakuha diri sa iya kon kay Yorpo ining caliber 45 pistol nga may 4 pa ka mga bala. Ari ang pahayag ni Police Lieutenant Colonel Arthur Baybayan. Yan sa violation of firearms convention po. Opo, ano po ba? Paano nyo pa po ba ito na binggo? Itong subject, ito yung nakuhaan na ng armas? Opo, ito po yung regular po natin ginagawa. Pinupuntahan po natin lahat mga establishment natin sa gabi na yan yung po yung plan bakal po natin. So, natsampuan po natin, nag-inom man sila sa isang establishment at nakuhanan po natin ng baril. Aksyon Rex kabahin sang pahayag diri ni Lieutenant Colonel Baybayan. Report nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Life Extension Vitamin D3. Naga-suplemento sang vitamin D para sa ikayo naton. Ikayong
Adtuan ang balita ni Aksyon Eric Magbanwa mang hisayod tatuanay sa Police Station 9 kay Blanco panguno sa pagkilala sining mga persona nga naglutang sa isa ka residente sa Barangay Kabog. Yaring kauna sa report ni Aksyon Eric Magbanwa. Sa detalye, Aksyon Eric? Oh yes, Aksyon Rex, masarap ang kafe, no? Masarap ang kafe ng Ayun, di porma. Gaya ng sinabi kanina ni Senator Lauren, no? Okay. Masarap ang Masarap kape. talaga ang kafe, no? That is why That's why sa GNG. GNG. May kape tayo dyan. May kape na tadira. Oh yes, pagkatapos ng programa, pupunta tayo dyan sa GNG, kakape tayo, no? Punta tayo doon. Ayun, di porma. Galing ko yung time ko daw, ginaalas lang oh. Aga mo kanina, ti Dirita Newa. Oh, sige. Ito, Blanco, Anong gihapon. update ni? Ati, wala eh. Blanco, gihapon na. Ang station number 9 sa pakilala, sining tatlo ka mga persona nga nagsulod kag nagdutang sa kay Eduardo Cataraha, 54 anyos, may asawa sa Purok Linya, Barangay Kabuk, sa Bacolod. Sa Lunes nga gabi kay sino sa kay Police Lieutenant Lani Diriad, ang hepe sa station number 9, may nakuha silang CCTV nga kopya pero sado ka dulom ang kuha kag hindi gikitanon ang tatlo Action Rex nakati ina nga lugar daw ay sa poste kag suga na ang lugar mo to kasi global dati may nakuha CCTV pero as to sa identity sa mga persona to budlay kay dulong buron Action Rex, no? Ati magluwas to sa ginata ka description nga naka-hold kag naka-mast ang tatlo ti way naging sa iban pa nga mga identity nga sarang pa makuha sa ato sini kapulisan. Now dismayado naman kag anyway tigil na respeto man ni Police Lieutenant Lani Diriada ang pamilya ni ni Eduardo Cataraha kaya nagpamalibad sila nga i-autopsy ang bangkay Action Rex mo. Kaya mo tanang request ni ni Diriada nga i-autopsy ang bangkay kay ti isa ini sa mga ebidensya nga kinahanglanon kung ikaso gid pa identify ang tatlo ka mga suspetsado. Kani kita pamilya ginagpamalibad di ginarespeto na lang sa ato sini kapulisan kag ang pamilya Action Rex after sa tunatabong insidente sa Lunes hasta subong wala pa maistorya sa station number 9 ang pamilya kay ti naintindihan Manila nga pa sa state of shock kag hindi pa pabato sa pamilya ang natabo sa kay Eduardo Cataraha Action Rex pero siling ni Diriada base one of this day maistorya nila kon plastar maayo ang bangkay sa sining napatay kag makakuha man sila sang dugang impormasyon nga base makaatay pa man sang lead sa ila sining investigasyon asto sa bahin sining ginatawag nga ipogon growth ginabalidate pa ini kag ginatipon pa sang station na ng ebidensya nga mag-link kay Eduardo Cataraha nga may ara abi angot sa sining ipogon robbery hold up group nga nag-operate diri sa Negros Occidental kay ang report nga nabaton sa station number 9 iniyahalin sa mga kasilingan katapad balay ni Eduardo Cataraha nga may mga kalalakin naglikong kaisa nga nagkakadto sa sining pulian nga hindi kilala nga ginapatihan grupo sang Ipogon Action Rex kag ato napatay gali nga Ipogon dito sa Municipal City daw ginaangot man dire si Eduardo Cataraha kay prayo sining insidente nga natabo according sa mga katupal balay dira sa napatay nakit-an ining napatay to sa sipalay nga ara dira sa pulian ni Eduardo Cataraha Action Rex. Do tiyo itong sa sipalay ito. Relatives according sa kay Diriada nakarapot siya impormasyon nga do relatives ni Eduardo Cataraha pero muna wala sila sang bababakog ebidensya magluwas nga halin lang inaabi sa mga katupal balay dira sang napatay Action Rex, no? Pero ti ang subo diri kay ang biktima ya gintiro ni sang kwan mo sang 45 kag M16 kay walo ka basiyo kung sa 45 na recover kag isa ka bala kag isa ka basiyo sang M16 Armalite rifle asto sa motibo ti Blanco gid gihapon ang ato sini nga mga kapulisan. Anyway ti siling ni Lieutenant Diriada kung may mga development iya man kita pa ibaloon sa siling dalagan kag padayon nila nga investigasyon. Ang atong interview karon sa pila ka mga news sa public service program sa Aksyon Radio Bacolod. Ang inyong ka-aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Eric Magmanol report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat gid Aksyon Eric Magbanwa ang iban sini karon sa Aksyon Reports kag sa Aksyon Night Patrol. Yari ng pinakabag-o kag pinaka-epektibong herbal supplement Evergreen Herbal Capsule
Ingagawon tanay balita ni Aksyon na Roger Gotib sa syudad sang Cadizo. Ini may kangtanan sa sining isa ka daligid lang, no? May isa ka 29 anyos ka construction worker nahulog sa ginaobrahan sining building matapos makuryente. Yari ang kaunda sa report ni Aksyon Roger Gotib, Jer. Action Red confined karon sa hospital sa bahin sang Dr. Ramon Gustilo sa Banwa sa Manaplang, isa ka construction worker matapos nga siya ang nahulog sa isa malang ka panalgana. Manubo-nubo lang ini galing kay ni siya nahulog tungod kay na kuryente siya sa iya sining ginaobrahan diri sa may San Jose Subdivision, Barangay Sunto, Ciudad San Cadiz. Actually kahapon pasado alas 5 na tabo ang amo nga insidente. Pero kaina lang nato inabaton nga report kag check naton sa bahin sang Cadiz City PNP, wala pa ini naka-record. Kung wala pa naka-record, ang aton sinako ang record halin mismo sa bahin sang Cadiz City Emergency Clinic nga gindangat sa dira mga pasado alas 5 tak nga tumigsak alas 5:25 pagkatapos nga siya tungod may mga kapilasan nga naagom sa iya sining lawas. Ini siya ang gindalaman dito sa may hospital sa Banwa sa Manapla. Ining si G. Marcelino, 29 anyo, soltero, kag residente man sa Banwa sa Manapla, ang parahin pa karoon nga confine sa bahin sa amo nga hospital. Matapos nga siya nakaluwas, sa ngini ang makuryente kag mahulog sa idalom sa iya sining ginaobrahan nga construction building. Report gikan sa syudad San Cadiz, una sa Balita, una sa Aksyon. Ini sa Aksyon Roger Gutim nag-report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna.
Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna. Ang Aksyon Balita, Banat, Bulig. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pag-pangalagad, pasensyang way ta malabutan na. Buwas bawi onta, no? Sige, salamat gid mga ka-aksyon. Standby na sa This Is My Life. Igasunod sa dinig lamang madugay upod kay Aksyon ang Defensor. Ako naman ang inyo sa ka-aksyon sa Kanginan Aksyon. Rex Kantong mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.